So ngayon, tayo ay magluluto ng ating paboritong bangos. Yan, meron tayong isang pirasong bangos sa aking harapan. Ito po ay nakat ko na siya at hindi ko siya tinanggalan ng kaliskis. So ang una kong gagawin, yung aking bangos ay lalagyan ko muna ng ating asin. Yan, kunting asin lang. Nilinis ko na yung ating bangos pero hindi ko siya tinanggalan ng kaliskis, guys. Okay, para pag pinrito natin ay hindi tayo matatalsikan. Yan, lagyan na natin ng konting asin. Kalat-kalat natin yung si asin. Yan, maglalagay pa tayo. And then, lalagyan ko siya naman ng ating black pepper powder. Ang ating pamintang powder. Yan, lagyan natin yan siya. Okay, sa kabilang side naman, ganoon pa rin, lagyan natin ng paminta. Yan. So ngayon, itong aking natirang paminta ay itatabi ko muna siya. Gumamit lang ako ng half teaspoon. Kailangan lagyan natin ng mabuti ang ating isda ng paminta. Ayan. Ikalat natin ang ating paminta dito sa ating bangos. Okay. So, ang susunod nating gagawin ay dito naman tayo sa ating kawali. So, ngayon, bubuksan lang natin yung ating apoy. And then, antayin natin na mainit yung ating si kawali dahil tayo ay magpiprito ng ating bangos. So, ayan, dahil mukhang mainit na po yung aking kawali, so ako'y maglalagay ng ating mantika. Maglalagay lang ako ng mga 1/4 cup, konti lang. Okay, so ngayon, dahil mukhang mainit ng ating mantika, hinaan ko lang yung apoy. Ilagay lang natin sa pinakamahinang apoy. And then, ilalagay na natin yung ating si isda. Okay, unahin natin tong malaman-laman. Then, dahan-dahan kayo, baka kayo ay matalsikan. Medyo lumayo kayo konti sa ating kawali para po hindi po masira ang ating mga beauty. Okay, so ngayon, lalayo lang ako konti at ilalagay ko na yung aking sibangos. Hindi ko siya tinanggalan ng kaliskis para po siya ay hindi po siya mananalsik ng bonggang-bongga. Mukhang kasya naman siya lahat, kaya ubusin na natin yung ating isda para sabay sila maluto. Pa-brown lang natin konti yung ating fish. Tutuin lang natin siya ng mga 3 minuto sa kabila, 3 minuto. Mga 6 minutes lang lahat. So, ilagay lang natin siya sa mahinang apoy or medium na sa inyo. So, lutuin natin ng 6 na minuto. So, ayan, mukhang medyo naluto na ang ating sibangos. Kukunin natin tong mga maliliit at nag-golden brown na siya. Yan, pwede natin ilipat doon sa malinis na lagayan. Diyan muna siya. Okay. Tutuin natin saglit yung ating olo. Kasi mukhang hilaw pa siya konti. Gilid lang natin yung si ating kawali. Yan. Para maluto ng maayos. Kailangan ilubog natin saglit sa ating mantika dito sa ating kawali. Okay, so natapos na natin lutuin yung ating bangos. Okay, lagay natin siya dito. Pagkatapos niyan, ay bawasan natin tong ating mantika. Tanggalin natin yung ating mantika dito. Ayan. So, ayan, tinanggal ko yung aking mantika. May naiwan konti-konti lang. Then, maghiwa lang ako ng aking bawang. Magseparate ako ng mga 4 na buong bawang. 4 na butil. Itatabi ko lang yan. At mayroon ako ditong sa kabila. May bawang din ako dito. Hininaan ko lang yung aking apoy para hindi po masunog yung ating kawali. Gayatin yung bawang dyan. Okay. And then, maglalagay tayo ng butter. Yan ang ating butter. Maglalagay lang ako ng aking butter, mga 2 kutsarang butter. Wow. Oops. Nalaglag si butter. Ang bango-bango, ang bango-bango. Okay, then ilalagay ko na yung aking bangos dito sa ating butter. Wow. Mahina lang yung ating apoy. Hinaan lang natin yung ating apoy, yung mga inday. And then, ang next natin ay maglalagay lang tayo ng ating all-purpose cream magnolia. 250 ml. Ibubuhos natin lahat ito dito sa ating kawali. Okay. Bubuksan lang natin ang ating cream. Pwede kayong gumamit ng cooking cream. Anong cream meron kayo? Wow! Okay,
simutin na natin para hindi sayang. And then, hinaan lang natin yung ating apoy. So, ayan, habang nagkukulo-kulo siya, kumukulo-kulo, ilalagay ko na tong aking natirang bawang na 4 na piraso. Babalatan ko lang siya at hindi ko siya didikdikin. Okay. At dahil siya po ay medyo malaki, so hiwain lang natin sa gitna at ilalagay natin siya dyan. Yan, hiwain natin sa gitna. Huwag kayong mag-alala dahil nahugasan ko na po ang aking sibawang. Siya po ay malinis. Hiniwa ko lang siya sa gitna. Okay. And then, yung natira ko kaninang paminta powder ay ilalagay ko na rin siya lahat. Wow. Yum, yum, yum. At maglalagay lang tayo ng half cup ng ating tubig. Yes, lagyan natin ng tubig. Half cup lang ang ilalagay ko. And then, medyo lakasan natin ng apoy dahil nilagay ko siya sa pinakamahina. Sa pinakamahina-mahina. Antayin lang natin na kumulo yung ating sibangos. Okay, dahil siya po ay kumukulo-kulo na, pwede na natin ilagay yung ating mushroom. Yan, kita nyo guys. Yan, meron ako ditong mushroom. Yung nasa lata na yung binili ko dahil siya po ay naka-chop na siya. At ready na siya para ihalo. So ngayon ay ilalagay lang natin siya dito sa ating fish. Sa ating creamy bangos. Okay, so ilalagay ko na siya dyan. Wow! Hinaan lang natin yung ating apoy. And then, lutuin lang natin siya ng 3 minutes. Since nung nagkulo siya, kumukulo-kulo ng bongga. And then, nilagay ko na yung ating mushroom. 3 minutes lang guys, natin siyang lulutuin. Bago natin iiwanan yung ating niluluto, ay lalagyan ko muna siya ng aking pangpalasa. Tara! Si Aggie. Si Aggie, ginisa mix. Okay, maglalagay lang tayo dito ng konting ginisa mix. Mga 1/4 lang ng ginisa mix ang ilalagay ko. Hindi kalahati, kundi 1/4 dahil po may lasa na po yung ating mushroom at yung ating isda. Balik rin natin yung ating fish. Yummy, yummy. Okay, so lulutuin natin siya ng 3 minuto and then pwede na nating balikan after ng 3 minutes mga inday. So, ayan na. Dahil natapos na ang 3 minuto, pwede na nating patayin yung ating apoy at para mailipat siya sa kanyang lalagyan. Yum, yum, yum. Creamy, creamy, creamy. My yummy, yummy, creamy garlic bangos with a mushroom. Thank you for watching my video and don't forget subscribe sa channel ko. Channel. Ililipat. Makikita ba ako? May langaw.